Tirada ngayon natin mga badi, magluluto tayo ng nokos, posit. Ito tayo ng posit mga badi. Adobohin natin. May sili tayo. Adobohin. Posit. Yan. Luyas, aho, bawang, sibuyas, red pepper, sili. Right. Tayo ng not na tayo. Ito, luya. Tapos, sibuyas. Ito natin itong sili. Tapos sa sili. Tapos sa sibuyas, bawang. Itong red pepper. Pagkatapos mag-isa ang panakot. Ano po? Pusit. Haluin. Toyo. Suka. Tindahan na ito mga balik. Sing, big sing, o taklo ka. Tignan natin mga balik. Oh, kalamig mga balik. Ang sarap. Ito na po mga badi, ang pusit. Kulang pa yan, pakulo natin. Natin mga badi. Mga badi, luto na ang pusit. Pusit adobo, may konting anghang. Mga badi, thanks for watching and salamat sa pag-support sa YouTube channel ko mga badi. Right.